guys, so welcome back to my YouTube channel. And for today's Lipat mo. So ito na guys yung dumating na po yung order ko kay Ate Nina. Yung sponsor na sa akin, tapos yung order ko na mystery box. Ito guys, ano mo natin siya. Sakit lang kami. So guys, nagpapatugtog kasi kami. Diba? Sa puso. Ito guys yung sponsor. Yan. Sponsor siya guys. Ang ganda niya guys, diba? So may isa pang guys. Wow. Ako bukas. Ano yung gusto? Dispenser natin siya. Ay! Ito guys, Open natin. ay yung camera. Yan. Para sa iyo. Oh, ang dami naman. Ayan. Wow! Wow, ang ganda! Guys, ang dami ng laman. Ang dami pong binigay natin. Ito yung guys, order ko sa kanya yung mystery box slime supplies. Ito guys, oh. Or naman ng isa, binuksan ako. Nabutas na po siya kasi hindi niya sa kaya natin. Ito yung Pakita natin guys mamaya. Paborito ko ng home business. Forever my love. Yan. Please tell me why. Ano yung style? Ito guys, may You siya. make me cry. So, I ito need lahat your ng place. I'm on my face. Yan. Ito yung niya. Wait lang. Marami dami na guys. Hindi ko alam kung Pakita ano natin yung... guys yung size niya. Wait lang, babe. Hindi ko alam guys kung ano yung sponsor dito. On that boulevard. Tatlong combi. Ay, wait lang. 1, 4, 5, 5. And it's not the lovers again. That's one Ito more guys yung sponsor sa akin. Alam mo, nakita ko yung 11 na pombits ay 12. 12 na pombits. Yun iba kasi guys sa kabal ko I ngayon. feel inside your home that I do in the sea. So guys, alakas na lang namin boses lang para marinig nyo kasi hindi nyo marinig. May nagpapatugtog na eh. Come back to me Ito, may in chorus your din siya hand. guys. Happy together. Ginagamit ko po yung Ever you that world goes so far. When you left me on that boulevard. So, ayun siya guys. Again, you hold my pain. And you, Yan. the lovers again. Dami yung slime Maybe guys. today Tapos to. I make you Ito pa. stay. Tatlo yung slime dito. Tapos may isang A little heart that goes mine in love together. So, ito naman I yung mga will comics hold. guys. I wish I know. And if you Ito yung black were pink na guys. Clay. I'll forever. Tapos, yan. Friends. Friends pala. Ayan. Bigay yan. Ay, ang ganda. May sticker siya guys. Beauty 21 ata yan. Beauty 21 na. Ayan. Tapos, itong mga charm. Borax. Jelly cubes. Ay, pomchang ata. Ay, pomchang. Tapos, dalawang sanrilyo. Ang daming binigay natin niya guys. Ito. Yan. Ang daming pong beads. Random siya. Tapos, may dalawang thank you sticker. May pombits pa ito po. Yan. Marami siya guys. So, mag-order na kayo sa shop niya guys. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. Please like, Comment, share, and subscribe. And click the notification bell para for more video updated kayo. And order na kayo sa shop natin guys. Kasi maraming ibibigay sa inyo na previews. Ito guys. So, ulit ako siya. So yun guys. So, yun guys. Bye-bye. Love you all. No hate, no spread love.